So mga pre, isang mabilisang boxing update muna tayo. Bukod kay Mike Magic Plania na magbabalik aksyon sa Amerika ngayon January 31, ay may isang Pinoy pa ang magbabalik at lalaban kasama ni Plania. Ito ay si Romero Dono alias Ruthless. Makakalaban niya ang dating WBA, Fedicentro Super Lightweight at Welterweight Champion na si Antonio Moran. May record ito na 29 wins, 6 losses, 20 via knockout at isang Meksikano. Habang 26 wins, 3 losses, 20 via knockout naman si Dono. 10 rounds, 9 title fight at gagawin ito sa Florida sa Amerika. Di din basta-basta itong si Antonio Moran dahil ilang mga dekalibring boksingero na din ang nakalaban nito gaya nila Jose Pedraza, Devin Haney at ang huling nakalaban niya na si Jermaine Ortiz. Huling lumaban naman si Romero Dono ay noong taong 2022 pa kontra Christian Guido. Nanalo si Dono dito via unanimous decision. Kung record ang titignan ay parehong mataas ang knockout percentage ng dalawang boksingero. Kaya naman, inaasahan agad na isang maaksyong bakbakan ang makikita. Parehong dihado sa mga boxing analyst itong ating pambato na sina Mike Plania at Romero Dono sa paparating na laban nila sa Amerika. Ano sa palagay niyo mga pre? May upset na naman ba na mangyayari?